So guys, magandang umaga sa inyong lahat sa lahat ng mga supporters natin, mga silent viewers, magandang umaga sa inyong lahat. So at ito guys, may pakita ko sa inyo guys, ito Twitter. So nakabili ako ng maliit na Twitter sa halaga lang ng ng 600. So nabili ko ito sa electronic supply. So Broadway, kita nyo kung nakita nyo guys, ah kita ba? 300 watts po ito. So ito. Kasi wala ang yung sound ko kasi na mini sound, so wala kasing tweeter. So nilhan ko ng maliit lang para man lang may mga kalansing lang. So ito. Okay naman to guys sa pangmaliitan na sounds lang. Okay naman ito. Ito. So, binilhan ko rin ng capacitor para iwas sunog tayo. So ito binilhan ko na rin. So maya guys, i-sound check natin kung maganda ba yung kalansing niya. Kung okay ba. Oh. So maya guys, natin, i-testing natin sa doon. Manghiram lang tayo muna ng sounds kasi wala tayong wala tayong equipment. So doon tayo muna, manghiram muna tayo. Saglit lang naman. So maya guys, testing natin. So ito guys, na-set up natin ang connection nila. So positive to, negative sa kabila. So pang madali ang set up lang to guys. So nanghiram man tayo ng ng amplifier. So i-testing lang naman natin kung maganda talaga yung kalansing niya. Ito po, set up ko na. So ito lang gamitin natin. So sound check natin guys kung maganda bang nito, performance. So hanap muna tayo ng music guys. Wait lang. So, play natin guys kung okay ba itong yan guys, performance niya to. Ito, natin guys. So, play natin ang music. So, maganda yung kalansing niya guys. So, kung marinig nyo guys, maganda. So, buliman natin ng shout out pala kay DJ Sandy Remix. Manghiram muna ako ng music mo, pare. So okay naman yung guys, yung kalansing niya na maganda ang tunog. Okay to guys. Maganda guys. So guys, hanggang dito lang ang video natin guys. So
para sa akin guys, so namagana ng performance ito. Sakto-sakto to sa ano ko guys, sa mini sounds ko. So okay to. So hanggang dito lang ang video ko guys. So sana suportahan niyo ang aking channel. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-hit ang notification bell para updated kayo sa mga video ko sa susunod. So maraming salamat po. God bless.